Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, i-subscribe nyo na at i-click nyo na rin yung bell para updated kayo sa aking mga tips at video tutorial sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay ituturo ko lang sa inyo kung paano ba ma-recover ang inyong account. Sa mga may account dyan sa Coin.PH, kung familiar kayo nyan. Ang Coins app siya na pwede nyo gamitin pang bayad ng bills like bills ng kuryente, kahit anong bills meron siya. And then pwede kayo doon mag-trade ng pwede kayo mag-buy and sell ng Bitcoin, mga cryptocurrency. So pwede siyang ganon. So sa mga may account dyan guys, tapos hindi na nila ma-recover kasi wala na yung phone number, pwede nyo siyang i-recover through email. So kaso kailangan nyo munang itawag dun sa customer support ng Coins.PH. So sa mga kailangan ng guide kung paano siya ma-recover, panoorin nyo lang yung video na to, and then huwag nyo kalimutan. So ayan yung email natin guys, ayan yung email ko, ito yung email ko. So search lang natin dyan, Coins.PH. Ayan yung email nila, yung customer support ng Coins.PH is yung ayan, Coins.PH support. So i-message nyo lang, i-email nyo lang sila guys ng yung account ninyo is ayan yung email ko, why I cannot open my account, why I can open my account, code not sent to Gmail. So kasi nga guys, ang Coins.PH is sinesend nila yung code dun sa number na naka-declare or naka-input dun sa application mo dati. So ngayon hindi sila nagsisend sa Gmail. So ang ginawa ko guys is ni-recover ko siya through Gmail. So nag-email ako sa kanila. After nyan guys is magre-reply sila si Coins.PH sa'yo. So sundin nyo na lang yung process dyan. Sundin nyo lang kung paano yung reply nila. Napaka detalyado naman yung sinisend nila na reply sa support ng Coins.PH. So ang una kong ginawa is yan yung nag-create ako ng email, tapos sinend ko sa kanila. Tapos yung subject ko is can't open my account. So ayun yung after nyan guys is ayun, magre-reply sila to proceed. So tatanungin kayo dyan guys kung password reset or login code ba ang kailangan nyo. So ang ginawa ko is password reset para malagyan ko siya ng bagong number. So after nyan guys, i-reply nyo lang doon sa email na yan. Pag nag-reply na sila ng ganyan, i-reply nyo lang na need nyo ng password reset. Kung kayo bahala kung anong gusto nyo. So sa akin lang is password reset. Ayan, password reset. So ang sinabi ko dyan is yung email ko is hindi na, yung phone number ko is hindi na siya active. Yung Gmail na lang yung active. Which is yung Gmail ko is ayan talaga yung naka-register sa Coins.PH. So ang gagawin nyo lang dyan guys is ang next na process is kailangan nyo lang mag-submit ng ID. Kung ang ID nyo is primary, so isa lang ang kailangan. Yung mga sample na ID is yung like UMID card, driver's license, passport, or postal ID. Yung hindi pa expired. And then kung primary naman is kailangan dalawa, either voter's ID, PhilHealth, or TIN ID, or company ID. So dalawa. So after na mga process, magpasa kayo ng ID dyan, and magsisend sila sa iyo ng link, and then doon ka magre-reset ng password, or doon ka mag-unlink diyan, i-unlink mo yung form, and then after mag-unlink is i-reset mo yung password diyan sa process na yun. So yung unlink form, ayun yung unlink form nila. And then pag nagbigay na sila ng unlink form, kailangan mo mag-submit ng ID. Ayan na yung ID na process. So pag primary, isa lang, pag secondary, dalawa. So after process na, magpasa ka ng ID, ayan na yung link na sinasabi ko. Ayan yung link na ibibigay nila, yung reset password na link. So dyan mo i-input yung email mo, and then doon ka mag-create ulit ng panibagong password. So after nyan, pag nakreate mo na ng panibagong password, ayan, mabubuksan mo na yung account mo. So pag nag-login ka sa account sa Coins.PH na apps, kailangan ng code. So ang code ngayon hindi na magsisend sa number.
doon na sa email mo, yung email na yan, dyan na siya mag-send ng code kasi wala ka pa nakadeclare na number. So, ayun po yung pagka-recover ng account ko. So, ang Coins.PH pala ay yan, pwede ka makapagbili ng load dyan, makapagbayad ng bills na kahit anong bills. And then, pwede kayong mag-buy and sell dyan ng big cryptocurrency like Bitcoins and Ethereum. And then, sa pagbili pala ng load dyan is meron yung cashback na 10%. May bawa 30, may cashback yun na 3 pesos. Ganun. So, pero bago nyo magamit yung ang mga features na yun, kailangan fully verified ang inyong account. Kailangan verified siya. So, ayun lang guys, and salamat, sana nasundan nyo yung video na yun. I-guide, yung sa email na lang guys, basta pang nag-start kayo sa email, email nyo sila sa support ng Coins.PH at sigurado mag-reply yan sila. So, thank you for watching, and huwag na rin kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mga panibagong tutorial. Thank you.